Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng asadong matwa or asadong kapampangan. Ayan mga kapudibis, at meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Mangantam kay kapampangan. Manganta na po. Opo, mangantana. Ayan, asadong kapampangan. Yan, Yes. madalas din nawawala sa fiestahan yan sa handahan. No? Yes. Ang unat subo na tayo. Nasubo tayo. Ang unat subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies, manganta mo. Hmm. Makapudibis yung asadong matwa, iba-ibang version. Merong matamis. Matamis, no? Yung asadong kapampangan, may maasim-asim. Yes. Mm. Ang sarap ng sarsa eh. Sarsa pa lang, ulang na talaga. Yan. Ito. Sarap. Kapag nakipamiesta ka sa Pampanga, hindi mawawala yan. Fiesta, binyag, basta okasyon. Masarap kasi, no? Madali lang siyang lutuin. Magluto na po kayo.
Pwede din asadong manok na BBM. Mm-mm. Try nyo din yung asadong manok. Masarap. Meron pa tayo tayo dito. Oh. Ang sarap. Kunti na lang pala. Gustong pasarsa ito. Talaga natin. Gusto na natin to. Makaputi bis, Valentine's na bukas. Meron na ba kayo bibigay sa mga jowa nyo? Asawa nyo? May kahit ka? Wala, tulog lang tayo. Oo nga no. Tutulog na lang ako. Wala pang ibibigay yung jowa mo. Ay, di ba yung ilan ano, yung nakaraan. Ilan ang nakaraan yun? Nagluto ka ng pansit. Oo, bakit? Magluto ka ulit bukas. Naalala mo pa pala yun. Nagluto siya ng ano, pansit-pusit. Ah, sarap yun, no? Hindi ko na alam na ito yun. Tatikman mo pala yun. Masarap no. Years nang nakaraan nun. Oo, ilang years na yun.
Pwede nyo handa bukas. Sa Valentine's na. Masarap. Magugusto ng jowa mo. Naku na. Ano yun? Meron po kami tira mga kaputi sa dalawa. Naparaming binigay. Ayan mga foodie-bis, sandali. Ayan mga foodie-bis, may tira po kami dalawa. Ayan. Naparami po yung binigay po nila sa amin ng baboy. Ulam. Ayan. Unti lang yung kanin natin. Mga kaputi-bis, unti lang yung kanin namin ngayon. Happy Valentine's po mga foodie-bis. Ayan. Yes, happy Valentine's mga We love you all mga foodie-bis. And shoutout kay Lea Payawan, Shopa, Baby Allison, Regina May Bagnares, Jeremy Macalisang, ayan, si Catherine at yung asawa niya, tsaka si James. Yes. Shoutout sa inyo. Happy Shoutout Valentine's. po. I love you po. Mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya ang gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Happy Valentine's. Ay, Diyos ko, salamat.